Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kayo sa channel ni Cathy Bicolana Official. Ayan, isang Bicolanang lumalaban at sana naman po ay masubscribe nyo ang aking channel. Ayan, hello po sa inyong lahat. Ayan, nagbablog na naman ulit si Cathy Bicolana Official. Walaan po ninyo kung saan kami pupunta ng aking mag-aama. Ayan, kasama ko dyan si Jasmine at si John Ray. Siyempre, ang papa nila. Ayan, papunta po kami kina Rico. Ayan, hello po. Ngayon ay bukas ay bagong taon. Ayan, at dito naman tayo dumaan sa sapa na daanan papunta kina Rico. Ayan, kasama ko po si Baby Jasmine at nandito yung kapatid ni Rico, ang dalawang girl. Ayan, papunta po tayo dyan sa bahay nila. Kukumustahin natin sila. Ayan, nandyan po ang tatay nila. Ayan, masaya ko para sa inyo dyan. Ayan, at kung nasaan man ngayon si Rico, syempre masaya. Ayan, pagpasensyahan nyo na po yung munting regalo namin na ipunan ni Pin Mulanos. Maraming salamat. Shout out sa iyo.